Hello guys, welcome to my vlog. Pupunta po kami sa Sibulan, Negros Oriental. May puntahan kami na may isang mag-asawang mahirap doon, na may isang membro ng pamilya na namamatay. Last week lang po nangyari. Puntahan namin sila guys, kasi nalaman namin na sobrang mahirap dahil sa in-ECQ ay na hinto ang kanilang trabaho. So sobrang nahihirapan sila guys, kasi sabi ng iba sobra daw mahirap. Kasi puntahan namin sa kasama ang aming grupo ng MCR Gihulngan or Mission and Charity Rider. Mamaya guys, kami ay darating, ipapakita ko sa inyo ang kanilang lagay ng sa kanilang tahanan, kung anong nangyari. Okay guys, dito na tayo malapit sa Robinson, Dumaguete.
Magandang araw mga kapatid. Dito po kami sa Aganaan, Sibulan, near Airport, Negros Oriental. Pinuntahan namin ang isang mag-asawang Jilly and Gilma Villaranti na nakatira po dito. Sa mga 23 years na silang nakatira dito, ito pa rin ang kanilang bahay. Napakalungkot tingnan, napakahirap sobra. Guys, sila po ay may isang membro ng pamilya na namatay last week lang po. Kasi ngayon, isang panghuling pamigay ng bigas, 20 kilos po ang binigay namin sa grupo, galing po sa amin sa MCR, Mission and Charity Rider. Okay, siya po si Gilma Bulhano Villaranti. Ito, may vitamins kaming binigay kasi po may 3 siya na apo, at bigas na 20 kilos binigay namin sa aming galing po sa mga riders in Negros, sa mga may magandang puso na mga rider. Okay, so siya po ay isang senior citizen na sobrang mahirap ang kanilang hanap buhay. Siya po ay isang labandira lang. By the way guys, kami po ay naghingi po sa may mga magandang puso upang may ibigay kami sa mga nangangailangan, sa mga may mahirap ng hanap buhay. Mahirap ang kanilang hanap buhay. Kami ay namimigay ang mga rider kasi sabi ng iba, ang mga rider daw ay rides lang nang walang mga purpose. Pero guys, kami, ang aming grupo ay may purpose. Mamigay kami sa mga mahihirap at may mga sakit. Kami po ay mamimigay ng pera galing po sa aming kamay, ang mga pera. Pagkatod og ayuda aning pamilya in town nga wala human sila namati og anak, no, atong isang semana. So ang ato ang donor ani nagkalain-laing mga riders sa Gihulngan Aerox Club, MCR Gihulngan, mga anonymous donors, napatay BMR, ang Bais Mission Riders ug ang One Goal Riders na nikaabot anang vitamin. So sa may kasulti na para nila. Salamat sa ayo. Malaki ang pasasalamat po sa naramdaman ng isang ginang dito sa Aganaan, Sibulan, Negros Oriental na nakatanggap ng ayuda galing po sa aming grupo na MCR, which is Mission and Charity Rider.